What's up guys? Welcome back again to my YouTube channel. This is me again, a JoNSki vlog. And today po guys, tuturuan po namin kayo kung paano po magluto ng dried chicken steak. At ito po guys yung mga ingredients nating mga kakailanganin for today. Tara guys, start na tayo! Alright, so una guys, mag-marinate po mo tayo ng ating chicken kasama ang dalandan, calamansi at toyo at pepper for 4 hours. Naman po guys, maghihiwa tayo ng ating sibuyas. Yung isang hiwa natin yung pabilog, pang garnish, and then yung isa naman is yung panggisa. Naman po, bago natin i-prito yung chicken, kailangan natin i-drain muna. Then itabi muna natin saglit yung pinang-marinate natin kasi gagamitin natin yan pang sabaw mamaya.
Kung natin iprito yung chicken, maglalagay tayo ng cornstarch tapos haluin. Start na po tayo mag-fry ng chicken, guys. So, 2 beses po tayo magpa-fry ng chicken. At meron pong oras ang pagpa-fry niyan, ha. 3 minutes po yung sa kabilang side at 3 minutes dun sa kabilang side. Then, after nyo maprito yung first batch, prito nyo ulit ng second batch, 2 minutes ng kabilang side at 2 minutes ng kabilang side. Kailangan po dyan low-medium heat. So, ito na po yung second time na nag-fry tayo. So ngayon naman po gagawa tayo ng pang sauce. Unahin natin gisahin yung ating sibuyas. Next po, ilagay na natin ang ating garlic or bawang. Pag nag-turn brown na po yung garlic at bawang konti, pwede na natin ilagay ang ating chicken. Ngayon naman po, ihalo na natin yung pinang-marinade natin kanina para manuot yung lasa.
Next naman po, maglagay na tayo ng ating onions. Ito na siya guys, ready na po ang ating pang lunch. Kumuha na po kayo ng inyong mga kutsara, tinidor, plato at kanin dyan at tiyak masarap to. Thank you so much po guys sa inyong suporta sa aking tonight's premiere. This is me again, JoNSki Vlog. Don't forget to hit the subscribe button, the like icon, and the share icon so you're always updated to all my video uploads. Have a great day. Goodbye.